Walang swerte sa ML kundi diskarte. Kung gusto mong manalo, seryosohin mo na to. Di na to laro-laro lang. Bawat match, bawat kill, parang laban ng buhay ko'y kung tunay. Hindi lang ito basta skin o hero, kundi kumpiyansa, bilis at utak, yan ang panalo. Nag-grind ako sa gabi, sa araw replay ang kasama ko sa kape. Habang sila'y natutulog, ako'y nagpapalakas, nagpa-practice ng rotation, positioning at last clash. Seryosohin mo na to, Mobile Legends, hindi na ito pa cute o show. Seryosohin mo na to, bawat galaw, bawat call, dapat panalo. DJ Seahorse DIY para sa mga tunay na manlalaro. Tang ako pagkailangan, pero assassin kung ako'y bibitaw ng biglaan. Marksman sa likod, mag-isa gitna, team fight mapakontrol, lahat kaya kong dalhin kung seryoso ka. Hindi lang kedi ay ang sukatan dito, puso sa team, respeto sa laro. Walang silbi ang flashy kung di ka marunong makisama, dahil panalo ay resulta ng teamwork at tiwala. Seryosohin mo na to, hindi lang basta tap-tap, kailangan utak mo. Seryosohin mo na to, kung gusto mong umamangat, aralin mo ang bawat galaw, bro. Walang shortcut sa legendary, walang instant sa top global. Pag seryoso ka, ikaw ang susunod na MVP. DJ Seahorse DIY, floater na mga seryosong manlalaro.